every time na may natututunan akong bago, mga katol, gusto ko laging i-share sa inyo. And this time, gusto kong i-document yung buong journey namin sa pag-install, yung buong journey ng Team Edanyo sa pag-install ng modular kitchen cabinet. From problema ng pader, paano solusyon yung problema ng pader, paano mo may install ng maayos yung mga modular kitchen cabinet natin despite na may problema yung pader, from delivery, tapos mga tips and tricks, yun, gustong-gusto kong i-document yun, ano. Okay ba yun? Okay ba yun? So tara, gawin natin! Let's go! Install day, okay? Hindi ko talaga binibitawan yung install, ano, sa ganito kalit na negosyo namin. Ang unang-unang malaking pagkakamali ng mga baguhang negosyante sa industry na to is yung binibitawan agad yung install. Yung install para sa akin, kung pagpipiliin ako, ha, pagbubuo ng project o pag-install, ang install ang pinakamahirap. So, ang pagbitaw sa install ng isang negosyante ay isang napakalaking pagkakamali. It will make or break your project, ano. Unang-una sa lahat, gusto ko na mo-monitor ko yung quality pag-install. Pangalawa, yung mga big decision, small decision, and big decision na kailangan kong gawin upon installation or during installation, mabilis naming napapag-desisyonan. Unlike kapag wala ako, syempre yung mga boys ko, even though kaya naman na talaga nilang mag-solo, ay syempre, kailangan pa rin nandun ako para yung mga small decision ay nagagawan agad ng desisyon. Mabilis na nasusolusyonan yung mga problema. Pangalawa, syempre, nag-i-enjoy ako sa proseso, nag-i-enjoy ako kasama yung mga boys ko. Syempre, nag-i-enjoy din sila kasama ako. Kaya, install lagi akong kasama. Huwag na huwag nyo munang bibitawan ng install pagdating sa industry na to. Alam ko, mali siya sa perspective ng mga negosyante kasi gusto nila time freedom. Ako, sa ngayon, kasi sobrang bata pa ng negosyo, kaya kailangan mabantayan ko pa siya from scratch unto installation. So ngayon, 4 a.m., ngayon, ikakarga na namin yung mga items, yung mga panels, and then, biyahe na kami. Let's go! Bali, dalawang sakyan yung ginagamit namin. Yung una, nagre-rent ako ng Transportify para doon sa mga panels, yung mga actual cabinets namin, para safe. And then, yung para sa mga boys at sa mga gamit, tulad ng table saw, miter saw, mga personal namin, mga gamit, mga bugs, dito na sa pickup namin nilalagay. Okay? Click kami, gutom na pala. Yeah. Oh, kaya mo na kayo! Hindi, nung kayo nasa San Pablo, sabi, nasa na kayo? San Pablo na kayo, pauwi na. Sabi, kumain muna kayo. Pala, gutom na, sabi, gutom na. Kumain na kami, kuya, ng 2:30, ay okay? Sabi ko, yun na yun. Stop by kami dito sa Festival Mall sa Alabang. Kasi may mga mangyayaring hindi umainasan sa mga install, ano. Kailangan naming ilipat yung mga gamit pamula doon sa dalawa namin sasakyan dito sa Travis. Kasi hindi na nakapag-apply ng permit yung may-ari ng unit. So, sobrang higpit kasi nung BF Homes Paranaque, no? So, itatransfer na lang namin kasi sila lang yung pinaka-authorized na pumasok doon sa subdivision. Kaya ngayon, wala. Maglilipat muna kami talaga. Ayun, game. Let's go. Okay. So, nandito na kami sa site, mga katol, ano? So, sa video na to, ituturo ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba i-install ang isang modular cabinet. Modular cabinet. Let's go. Ang una namin kinakasa dito, yung mga base cabs muna. Yung base cabinet. Kasi after ng base cabinet, kailangan na agad mailatag yung countertop. So, ang magiging problema, usually, is yung pader. Yung pader na to, sa totoo lang, yung mga modular cabinet, wala tayong pakialam dapat kung hindi eskwalado yung pader, or tabingi yung pader, or buntis yung pader. Normal lang nangyayari sa site yun. So, dapat tayo maging ano tayo, solution focused. Okay, wag tayong mag-focus sa problema, solution agad. Kung hindi siya eskwalado, may papakita ko sa inyo, mga katol, kung paano siya susolusyonan na ma-install pa natin ng maayos yung ating mga cabinets. Ano, napakahalaga nun. Ano yung mga techniques, ano yung mga tricks kung paano natin ma-install o ma-attach yung mga cabinets natin dito sa ating wall. So as you can see, mga katol, kung makikita nyo, kita ko na agad, medyo may problema yung pader. So again, malalaman nyo or masusubaybayan nyo kung paano natin may kakabit yung mga cabinets natin ng maayos pa rin despite of the fact na may problema yung pader natin. Alright? So ngayon, ikasa muna natin yung mga base cabinets. Buuin muna natin yung mga modules and then ikakasa natin siya. I-layout lang muna natin. Alright? Okay. So, once tapos ng i-construct, i-reconstruct ko rin yung mga panels natin, mga brad.
magsimula na ako mag-layout. So ang standard na height ng aming cabinet sa base is 17. So add ako ng 100 para sa baseboard. Magle-layout ako dito ng 815. Yan, 815 sa wall. So dapat yung level bar natin, talaga gumamit kayo ng maayos sa level bar pagli-layout. Sentrong-sentro dapat, and then saka tayo mag-mark. Ibig sabihin, yan lang yung limit ng cabinet natin para may guide na agad tayo. Kung hindi man siya mag-815 as long as naka-level siya, goods lang. Bago tayo mag-fix ng cabinet sa wall, kailangan talaga naka-well layout yung ating pader. So ngayon, naka-layout na yung pader natin sa 815. Pwede natin mag-re-mock up ng mga base cabinets natin. Once okay naman siya, walang problema, saka tayo saka natin sila ipipix sa wall. Alright? Halimbawa, nag-remock up na tayo ng ating cabinet sa base ano. Mahalaga na huwag nyo muna i-fix. Okay, huwag nyo rin muna i-level. Basta i-mock up nyo na muna hanggang sa dulo. At pag sumablay tayo sa dulo, yung dulong-dulong cabinet yung i-alter natin. Walang problema sa pag-alter as long as ma-install natin ng maayos mga cabinets natin. Alright? And since we are using footplint, itatama lang natin yung dulo ng cabinet natin, baba natin. Isa sa mga encounter problema mga tol, kapag sumagad na yung baba kayo ng baba pero hindi pa rin siya natama sa guwit, mataas pa rin siya dito, babawasan nyo na lang yung footprint. Pwede bawasan yun para maibaba natin siya ng todo. Sagad na kami sa pagbaba dito sa footprint, pero hindi pa rin kami natama doon sa guhit. So ngayon, babawasan namin yung footprint na to para maibaba pa namin siya. Ito na, 14. Sasalbak na ulit. Okay na. So sa pag-level ng cabinet mga brad, nakikita nyo ito mga to, tawag dito wedge. So ito yung pinapangkalang namin dito sa pader para mas ma-level namin yung itong mga cabinet natin. So mahalaga itong mga katol, mag-cut lang kayo na naka-angle. Pinipiksa namin sa wall yung mga cabinets. So regarding sa pag-fix ng wall, ang gamit namin is high loss screw. So bali may dalawa kami, ibang-iba yung structure ng high-loss screw sa regular screw natin ano. May dalawa kaming sizes dito, isang 40mm at isang 50mm. Yung 50mm doon talaga sa malaki na ang awang nung pader, mga 5 or 7. Nag-50mm kami. Pag naman nakadikit na sa pader yung cabinet, itong 40mm na lang para lumubog talaga siya. Nagkakasa na kami ng ng hangkab. So sa pagkakasa ng hangkab mga katol, mahirap pagbubuhatin mo tapos i-screw, so mawawala pa siya sa level. Ang ginawa namin, nag-sacrifice kami ng isang module, nilagyan namin ng footprint, and then dito namin ipapatong yung hanging cabinet, and then adjust na lang to kung para ma-level namin siya. Yung footprint naman, na-adjust naman yung taas at babanan. Tapos dito, nakikita nyo may outlet, at pag sa mga outlet natatamaan mga katol, pag nakita may outlet natatamaan, kailangan mailabas yan sa cabinet. So nag-decide kami na ilalabas namin itong isang outlet na to dito sa isang module, kasi saksakan to ng exhaust ng range hood. Okay? Tulad nga sabi ko kanina, medyo buntis na talaga yung pader dito. So may dalawa kang option. Medyo umangat na yung cabinet namin dito ng mga 2mm. Hindi na namin siya maipersa kasi nga yung pader nandito. So may dalawang solusyon tayo, no? Either bawasan natin yung cabinet sa ilalim kasi may 18mm pa na offset doon sa likod, or tiktikin natin ng konti itong ilalim ng pader para at least mapalubog namin to. So tiktik na lang kami ng pader. Bawasan rin kami dito
Kasi sobrang haba ng titik-tikin kung titik-tikin namin pataas. So nangyari, nag-decide kami na bawasan na rin itong angle ng cabinet sa likod. Hindi naman ito makikita kasi pag nagtabi-tabi yung mga module, cover na yan. Kailangan natin gawin yung mga kailangan natin gawin para ma-install ng maayos yung cabinet natin. Ano? Ganun talaga. Na yan, kung mapapasin nyo, nag-flush na yung cabinet namin. No? Nice one, nice. Good job. Yung pag-level na lang ang kailangan natin. Kumaya. So yung kanina problema na nakangatod ng 2mm, hindi siya naka-flush dito sa kabilang cabinet. Okay na siya ngayon, nakadikit na siya. So yun yung solusyon na pwede nyo gawin kapag buntis yung pader. Bawas cabinet or tik-tik talaga. So kung ano yung mas madali at mas mabilis na solusyon na lang. Kasa! Fourth day na namin ano. So pupunta na kami sa site ulit pero ang kinaka-worry ko na since ika fourth day na namin nasa BF Homes kasi kami parang niyake. So ito na siguro yung pinaka mahigpit. Hindi naman mahigpit kasi kulang sa permit kasi yung kliyente ano. So engineer architect sila, hindi nila masyado na-upgrade yung permit namin kaya laging patago. Ang sabi nila sa akin, everyday na pumunta ako, sabihin nila na site inspection. Eh medyo nakwe-question na kami lately. Nagtataka na siguro yung guard, ba't lagi kami nagsasite inspect. So ngayon, ika-fourth day, nagwo-worry ako. Kasi kahapon, medyo hirap pa na kami pumasok. Hindi ko alam kung makakapasok kami ngayon. So yun yung problema ko ngayon. We'll see. Pero ika-fourth day na, medyo nakakasa na lahat ng cabinet namin. Ang gagawin na namin yun is magpipinto na lang kami. Tsaka maglalagay na lang ng quartz. First gate tayo. This is it. Good morning, boss. Siya lang po. Okay, nakalusot sa first gate. Ang anak, inakabahan ako. Pag natanggap kami na isang araw lang, yasayang isang araw. Taga Quezon pa man din kami. Hindi kami basta-basta makakauwi nito. Boss, good morning, boss. Site inspection po kay Bautista. Kapatid, makakaanan naman natin. Yan pa. Success! Let's go! Langya. Maganda ang gising ni ano si Brad. Ako nga pala si Rolly Boy, isa pa kong installer countertop ng premium quartz. Paggawa ng quartz ay number one, dugtungan natin, kailangan seamless, wala po siyang masalat, yung pinakamaganda sa lahat. Dito sa sink, naka-undermount po tayo. Ito po, naka-undermount, ang kailangan lang natin dito ay nakasilan po yung loob. Lahat po ng naka-splashboard dito, silyado. Napakaganda po paggagawa nito. Tsaka, yung mga dugtungan natin sa waterfall, maganda din. Ayun! Almost done na yung aming countertop. Ano? Again, si Kuya Rolly Boy ang aming go-to countertop installer. Kung gusto siyang makontakt, nasa video description. Pero huwag yun ang agawin. Ano? Ang dami ng kliyente nito. Again, Kuya, thank you. Thank you. Thank you. Best ka talaga. Ayos!